What's up everybody? Ako po si Dwayne Woolley. Nandito po kami ngayon sa Tagaytay. Actually sa Taal. Di ba bebe? Sa Taal. Ayun, kasama po namin ang dalawang Amerikano na si Chance Robertson. Kumusta? Ayun. Ako po si Chance Robertson. Sinong kasama mo, Chance? Ito po si Kelsi, Carma, Vaka. Ayan. Yeah. Model yan ha. So, saan tayo papunta ngayon, Chance? Ano po, sa taas ng volcano ba? Volcano. Oo nga. Anong volcano sa Tagalog? Volcan ata, no? Volcan? Volcan. This is Tagaytay, an oasis that lies just south of Manila, a popular tourist destination in a much colder part of the Philippines. To get here, simply catch a bus from Manila, only an hour and a half journey, and you're here. Today we are heading to Taal Volcano, the best tourist spot in Tagaytay. We need to catch a trike from Tagaytay going to Talisay. The ride is all downhill, about a 20-minute ride. So, in the meantime, we have time to teach Kelsi some Tagalog. Grabe ka? Ano pa? What else? Wala. Wala na? So the only thing you told her to say, Chance, was grabe ka. Yeah. You know, that's one of the most like essential things here, di ba? Joke lang. Joke lang. Okay, ready? One. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Kuya, gaano katagal ang biyahe papuntang Talisay? 30 minutes. 30 minutes? Ah, sige. Malapit na. Hey! Baba mo muna! Baba daw muna. Baba muna tayo. Woo! Picture muna. Join us! Picture! Sige pre. Picture tayo. Join us! Picture! Yun no? Ang camera dito. Okay! Oo, dito lang ha. Dito lang. Go! Matalas magtagalog! Ready, ready? Picture ha. Baki! Ayun. Yun! Salamat ha. Salamat. I'll be closer than your shadows, closer than you know. If you let me love you. Teka lang! Hoy, this is the DWANTA channel, not the Chance and Kelsi channel. If you want to check out more of Chance and Kelsi, links to their channel in the description below. Nandito po kami ni Shanta ngayon sa Talisay. At pupunta kami dun sa volcan na yan. Dito sa Talisay, kailangan kami sasakay ng bangka na ganyan. Ayun. Alam niyo na ang bangka sa Waray is ipis. Di ba, bebe? Hello po. Hello sir, good morning. Good morning po. Ano pagtatagalog si sir? Ano pangalan mo? Oo nga. Ano pangalan mo po? Annalyn po. Annalyn? Nice to meet you. May kasama kaming dalawang Amerikano. Yung isa nagtatagalog din. Ito siya. Kumusta po? Ayun. Okay lang. Ano pa rin? As of course, explain ko Lakas lang po. mambola tong Chance na to. Explain ko lang po yung tour. Okay lang sir, Tagalog, naiintindihan niyo naman. Ayun. By boat ride, it takes 15 to 20 minutes. After Okay. the boat, may horse po tayo paakyat. Horse lang po yung means of transportation paakyat. By horse po, nasa 20 to 25 minutes siya. Kung lalakarin, 1 oras o mahigit pa. Wala pa bang kalabaw? Ay, wala po. Horse lang. Galing naman po dito papunta sa High Peak, yung pinakatuktok, yung Red Lava. Dito makikita nyo talaga yung part na umuusok. May mga singaw na mainit. Wala. Ito po yung pinakatuktok. Pero safe po siya. May bantay po tayo dun. 5 to 10 minutes na lalakarin galing sa viewing deck. Tapos may separate po siyang entrance fee, 50 pesos per head. Doon yun na po yung babayaran sa Red Lava entrance. So pagdating namin sa isla, may entrance fee agad. Ano po, may package po kami, included na lahat. Para pagdating doon, hindi na kayo pipila. Okay. Pagdating doon, sasakay na lang kayo ng horse. Pero kung ika-calculate nyo po, the same din lang po. Okay. Magkano siya? Ang boat ride po natin, 2,000 plus 500 na station fee. 2,500 po, balikan na siya. We got some hats to rent, Shanta. Try it on, baby.
Yeah. Ready na po kayo, Ayun, 50 pesos lang. Sulit. Ano, Chance? Bibili ka? Yeah. Two. Depende. Sige, bibili ko. Ilan? How many do you want? Just one? Masarap, malamig. Isa lang po. Isa lang? Aba. Ikaw, sir. Para pag habang nagbo-walk nanakbo ride ang daw, bangka, iniinom ninyo para hindi kayo para fresh. Lakas magbenta. magaling si Kuya mag-salesman. O sige, bibili ako Kuya. Bibili din ako. Batanggenyo. Batanggenyo. Ala eh. Alay, Batanggenyo. Teka, ma'am. Tara na, Chance. Tara na! The last time we were on a boat was in Hong Kong, baby, di ba? First time ko dito. Ikaw, Dwayne, first time mo? Oh, first time ko din. First time nating lahat dito sa Talisay, papuntang Taal Volcano. Chance, man, when we edit this video, we gotta edit parts of the Caribbean music into it. Oh yeah, dude. Parts of the Caribbean. Malapit lang. Ayun. Ayan. Freaking awesome, man. Ang galing! Galing ni Chance, no? Astig. Pinasama kita dahil may drone ka. Mga pare, kumusta? Mabuti. Mabuti. Ako si Dwayne. Hello, sir. Anong trabaho niyo dito? Nagtrabaho kayo dito? Horse jockey, sir. Horse jockey. Ang galing. Tour guide. Tour guide. Uy, tingnan mo pare. Amerikano. Pag-usapan natin siya. Ang pangit to. Baboy, sir. Ano? Ang baboy. Mukhang baboy. Ang kapal ng mukha mo. Naintindihan ko nga. Grabe. Lo, naintindihan mo pala. Siyempre. Akala mo Atay. Ano palang magtagalog na kaya. Okay, ready, go. Stay tuned for the next video where we ride on horseback all the way to the top of Taal Volcano. The view from the top is glorious and absolutely breathtaking, I promise. This is a video that you do not want to miss. Stay tuned.